Nanawagan po ang Municipal Environment and Natural Resources Office sa mga residente po ng 32 barangay sa bayan po ng Lingayen na pairalin ng waste segregation sa mga kabahayan matapos ang pahirapang paghahakot ng basura patungong Urdaneta City Sanitary Landfill. Ayon po sa tanggapan, inaabot ng magdamag ang pila po ng dump truck sa Urdaneta City at isang beses na lamang nakakabyahe dahil po sa dami ng mga nag-iimbak ng basura sa naturang landfill. Kapag napamahalaan ng maayos umano ang basura sa bawat barangay, maaari po nang mabawasan ang suliranin ng tanggapan sa paglalaan ng espasyo sa Material Recovery Facility ng Lingayen. Sa huli, giniit po ng Menro ang pagbabawal po sa open burning at dump sites sa mga pampublikong lugar na nakasaad sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. IFM News. IFM News. IFM News.